And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinanggap ko ang fiancé ko kahit nakabuntis siya ng iba. Itago niyo na lang ako sa pangalang Aisel. Here goes my story. Nagkakilala kami ng fiancé ko noong college. Ako yung tipo ng babae na boyish ang pormahan at galawan. Pero nang makilala ko siya, kinilig ako. Naging crush ko siya. Not because gwapo siya, kasi hindi naman siya ganun kagwapuhan. Pero naging crush ko siya dahil sa galawan niya. Hindi kasi siya yung tipo ng lalaki na mapaglaro at maloko. Sinekreto ko yung paghanga ko sa kanya. Hanggang sa dumating yung puntong ginaganahan na akong mag-ayos. At natuto akong maglagay ng lipstick at foundation sa mukha. Nagbaka sakali akong mapansin niya ako. Ayun na. Hanggang sa napansin niya na ako, naling kami sa isa't isa, tinutokso kami ng iba. Nung una, parang ang awkward. Hanggang sa natutunan ko na ring magustuhan. At nauwi na yung tuksuhan sa totohanan. Naging kami nung araw ng cheer dance competition namin. Then time went by. Almost perfect ang relationship namin. Wala masyadong away, lagi kami nagkakasundo. Open kami sa isa't isa, walang higpitang nagaganap. Kasi parehas kaming may takot na magalit ang isa't isa o sumama ang loob ng isa't isa. Pag may gimmick siya, okay lang. Madalas nga, sinasama niya ako. Minsan lang, hinahayaan ko na rin siya para hindi naman mabother yung mga kaibigan niya sa akin. Hanggang sa umabot kami ng 4 years. Maraming pinagdaanan, oo. Pero kinaya naman namin kasi mahal namin yung isa't isa. Then dumating yung araw na kinausap niya yung papa ko. At ang sabi niya, "Tito, gusto na po sana namin ni Aisel na magka-baby. Okay lang po ba?" At sinagot siya ng papa ko ng, "Ha? Oo, okay lang. Matagal na naman kayo at malalaki na kayo. Pero wala ba kayong balak magpakasal?" And then he answered, "Meron po, tito. Siyempre, kasal po muna." At nagsalita ang papa ko, "Thank you, Rodel. Kasi nagpapaalam kayo sa mga ganyang bagay. Mga plano nyo sa buhay, hindi tulad ng iba na buntis na tsaka lang malalaman ng mga magulang. Thank you ha sa pagmamahal mo sa anak ko." At habang naririnig ko yun, na sinasabi ng papa ko sa fiancé ko, nararamdaman ko na medyo nalulungkot din si papa. Teary-eyed kumbaga. Tapos, ang sabi na lang ng fiancé ko, "Thank you rin po, tito, sa pagtanggap ninyo sa relasyon namin." Sa akin po, teary-eyed din siya. Sa pagkakataong yun, grabe, ang saya-saya ko. Nag-uumapaw ang kasiyahan ko. Kasi lahat naman ng babae, 'di ba? Pinapangarap na maikasal at bumuo ng isang pamilya. Okay na. Okay na sana ang lahat until one day, may nag-text sa akin. At ang sabi, "Pwede ba kitang makausap?"
Hindi ko alam kung sino yung nag-text na yun kasi unknown number. Pero parang may kakaibahan akong naramdaman. Parang nanghina ako, parang ninervyos ako, parang nanikip yung dibdib ko ng bahagya. So, tinawagan ko yung number. Ang nakausap ko sa kabilang linya, babae. At ang sabi niya, buntis ako at ang fiancé mo ang ama. Nanginginig yung mga tuhod ko nun. Nanginginig yung mga kamay ko nun. At sabi niya pa, kung pwede daw, ay hayaan ko na silang magsama. I was so shocked. Na parang naparalisa yung buong katawan ko. Hindi ko na napigilan. Napahagulgol na ako. Hindi ako pumayag. Hindi ako pumayag sa gusto ng babae. At nagmakaawa ako sa kanya. Na kung pwede, putulin na nila kung ano man yung namamagitan sa kanila ng fiancé ko. Ang sabi ko na lang din, hindi ko ipagdadamot yung karapatan ng bata. Tutulungan ko pa siya o sila matustusan lang yung pangangailangan ng bata. Huwag niya lang kunin sa akin yung fiancé ko. Kasi mahal na mahal ko si Rodel. Napaka-OA ko na sa mga tingin ninyo o sa isip ninyo, pero I cannot live without him. Kasi siya na yung buhay at lakas ko. Sabi naman niya, titigilan niya na yung fiancé ko. Oo, pumayag naman siya sa request ko. Pagkatapos ng usapan na yon, kinompronta ko ang fiancé ko at pinag-explain ko siya sa lahat. Sana panaginip lang, no? Sana babae lang yun na nagkakagusto sa fiancé ko. Pero inamin niya lahat. Nagsorry siya. Nagmakaawa ako sa kanya. Sabi ko, tatanggapin ko lahat. Lahat-lahat, wag lang siyang mawala sa akin. Sobrang sakit, no? Kasi para sa akin, okay na kami. Ikakasal na kami. Magkaka-baby. Yun yung pangarap namin eh. Okay yung pagsasama namin, tapos bibiglain ako sa mga nalaman ko na para akong tinotorture, parang pinipigay yung puso ko. Okay kami. Pinatawad ko siya. Almost 2 weeks nang malaman ko na naman na nagkikita na sila ulit nung babae. Now I'm suffering in trauma dahil sa depression ko. At yun yung sabi ng doctor ko nung nagpa-consult ako. Almost 5 days akong absent sa work dahil grabe yung alon ng dibdib ko. Hindi ako makainga. Suka ako ng suka kahit wala akong maisuka. Hindi ko rin maigalaw yung buong katawan ko kasi minsan nagmamanhid. Tsaka nangangatog na ewan. Tapos, after a week, magiging okay ako. Tapos, after a week na naman, hindi na naman. Kasi malalaman ko na naman, may communication pa rin sila nung babae. Umulit at umulit yun. Hanggang sa dumating yung puntong, nag-text sa akin yung fiancé ko. Sorry po sa lahat-lahat. Hindi ko inaasahan na aabot tayo ng ganito. Naging makasarili ako. Sinunod ko yung sariling kaligayahan ko. But I hope mahanap at matulungan mo ang sarili mo sa damage na nagawa ko sa buhay mo. Maging matatag ka na lang. Alam kong makakaya mo yan. Hindi agad-agad darating. Pero darating ka rin sa oras na maghihil lahat ng pain na ipinaramdam ko sa'yo. Sorry po talaga. Nung nabasa ko yun,
Hindi ko na malayan. Nakaluhod na ako. At magang-magana yung mga mata ko dahil sa pag-iyak. Parang ilang minuto yung huminto at nawalan ako sa kalawakan. Sobrang sakit. Sobra-sobra. Yung taong mahal mo ng almost 4 years, itatapon ka lang ng ganun-ganun. Pero sinubukan ko. Sinubukan kong pumasok sa trabaho sa kabila ng pinagdaraanan ko. Hanggang sa kalagitnaan ng shift ko, dinala ako sa klinik dahil namumutla na ako. Hindi ako makahinga at nakakailang suka na. Kinuhaan ako ng BP sa klinik. Nag-nebulizer ako pero wala pa rin. Hanggang sa isinugod nila ako sa ospital. Inisikaso nila ako at kung ano-ano pang ginawa nila sa akin. ECG, blood examine at kung ano-ano pa. Umayos na rin yung pakiramdam ko. After 2 days nalaman ko yung resulta. Nagkaroon ako ng stress asthma. Wala sa history ng family namin ang may asthma, pero nagkaroon ako. I feel so down. Grabe yung impact sa akin ng pag-iwan ng fiancé ko. Sobra akong nasaktan. At salamat sa Diyos. Kasi hindi nagsawang ang mga magulang ko na alagaan ako. Hindi nagsawa ang mga kaibigan ko na pagaanin ang nararamdaman ko. Then after 2 to 3 days, sinugod na naman ako ng papa ko sa hospital. Kasi hindi na naman ako makahinga. At hindi ko maigalaw yung buong katawan ko. Na-confine ako that day, 2 dextrose ang inubos para maging okay ako. Sabi ng papa ko, nawalan na raw ako ng malay nung pagkarating ko ng ospital. Kaya hindi ko daw alam na nilagyan ako ng swero. Masakit lang din para sa akin yung nangyari. Pero mas masakit din pala kapag nakikita mo na yung papa mo umiiyak dahil sa sakit ng nararamdaman mo. Nag-aalala ang mga magulang ko sa akin. Then that day, I finally decided to just accept everything. Kahit mahirap at masakit. Kailangan kong kayanin. Kailangan kong maging matatag sa kabila ng lahat para sa papa ko at para sa sarili ko. Binigyan pa ako ng pagkakataong magpatuloy sa buhay ni Lord. Hindi na maibabalik yung dating kami. Kailangan kong lumaban para hindi mahirapan ng mga magulang ko. Kaya etong desisyon ko na makakabuti para sa amin, ang i-let go siya. Salamat po sa pagbabasa ng kwento ko. Sana nagustuhan ninyo. At sana may napulot kayo. Muli, ako si Aisel. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!